kids, ready na ba tayo sa panibago nating topic? Ang topic natin ngayon ay ang susunod sa multiplication of decimals. Obviously, this is division of decimals. Madali lang mga division of decimals. May some rules lang tayo na dapat nating i-follow. Let's watch this video first, and after watching this video, magbibigay din ako ng aking mga examples or mga examples na ginawa ko. Pagkatapos, sana may maintindihan din tayo. Let's watch this video first. Paano kung may decimal sa labas? Okay, may decimal sa labas, may decimal sa loob. Ang rule here is that it's hard to divide a decimal dito sa labas. So, you cannot start your long division na may decimal dito sa labas. What do you do to eliminate that? Ang gagawin mo lang is, when you move this decimal place here, para yung 1.2 ay maging 12, yung same thing na ginawa mo, you have to do it here din. Okay? Kasi, yung 268.8 divided by 1.2 is actually equal to 268.8 over 12. Okay? But kahit i-check nyo pa yan sa calculator, no? Later. But the thing is, with that, it will give you an easier pair of numbers na i-divide kasi full number na sila. So now that we have that, we can go ahead and move dito dun sa ating process ng left to right. Okay? Now, 12 na yung number na hinahanap natin. So sa 2, hindi siya pwede syempre. So you move on to 26. 26 divided by 2, you have 2. 2 times 12 is 24. Minus natin siya dyan. Bababa natin tong 2 na remainder dito. Bababa natin yung 8. 28 divided by 12 is still 2. Okay? So, yung 2 na yan times 12, again, 24 yan. Ibabawas lang natin dito. Maiiwanan ka ng 4 ngayon. Okay? Ngayon, yung 4 na yon, tapos na tayo sa 6, tapos na tayo sa 8. Meron ka pang isang 8, ibababa ngayon natin yung isa pang 8, magiging 48 siya. 48 divided by 12 is 4. 4 times 12 is 48. Wala ka ng remainder. So, the answer here is 224. Again, ang gusto kong makuha ninyo, kung may decimal sa labas, ang gagawin mo is to eliminate it. Gagawin natin, i-move natin decimal place to the right. At kung ano yung ginawa mo dyan, kung ilang yung movement na yan, yun din ang gagawin mo dito sa kabilang side. Ano ibig sabihin nun? Kapag nag-move ka na decimal place 2 times then sa left, 2 times din ang gagawin mo sa right. Ngayon, paano kung kunyari, for example lang ha, ang number is 2, 3, 4, and then walang decimal point. Kunyari, dinivide mo siya sa 1.1, kunyari lang. Pag na-move ako ng decimal place dito ng isang beses, dito, wala namang decimal, technically, nandito kasi decimal place. So, pag minove ko siya ng isang ganon, magdadagdag lang ako ng 0 dito. Yun ang concept nun. Again, when we talked about scientific notations, yun yung concept niya, right? When you move to the right, yung decimal point, lumalaki yung number. Okay? So, ayan, practice lang ang katapat niyan. So, I'm going to give you time to answer this next question. Alright, so may decimal ka sa left, may decimal ka sa right. Again, first thing that we have to do is to eliminate yung decimal point dito sa left side. Move natin siya isang beses at kung ilan yung number na yon, hindi move natin dito. So, move din natin decimal place right here. So, mangyayari, magiging 3,368 divided by 8 siya. Okay, and 3 hindi pwede, so we choose 33. So, 8, 16, 24, 32, pwede siya sa 4. You have 32. Meron kang remainder na isa. Bababa natin ngayon yung 6. So, you have 16. 16 divided by 8 is 2.
2 times 8 is 16. So, naubos na dyan. Bababa na ngayon natin yung natitirang number, which is 8. 8 divided by 8 is 1. 1 times 8 is 8. Pag minus mo yan, 0 nang lalabas. At wala nang ibang number. The answer is 421. So again, ano lang ang kailangang dadaan? Kung ano yung minove na decimal places, dapat consistent. Kung ano yung sagot, mag-ingat kayo na huwag kayo magbababa ng mga numbers na basta-basta. Isa-isa lang ang movement natin. Okay? So I hope we got that right because we're going to raise the level up a little bit again. Okay? Paano kung ganito? Alright? I explained it kanina, paano ang gagawin kung may decimal yung left side, yung right wala. That's exactly what we're going to do right here. So yung 3.2, ayaw natin na mag-deal with decimal, i-move natin decimal place right there. Ito, dahil yung decimal place yan technically is here, kasi ang 4544.0, parang ganon. I-move natin siya ng isang beses, magdaragdag tayo ng 0 dyan. Okay? So again, with that, na-fix na natin yung decimal point, we can start dividing numbers. So hindi pwede sa 4, so 45 tayo. You have 1, 32, ma-minus natin siya dyan. So you have 13. Here, ibababa natin yung 4. So yung 134 divided by 32 ang gagawin natin next. Okay? Don't be overwhelmed pag nakakita kayo ng mga ganyang mga numbers na parang, ay, ang laki niya naman. Okay? Again, you can start with 5. Okay? If you want, ang multiply ng 32 sa 5 is going to give you 160. Sobra siya dito. So, sobra siya, pero pag minus mo yung 32 sa 160, pasok na siya. So, ang answer dito would be 4. Okay? 4 times 32. 4 times 32 is 120 plus another 8, so 128. Okay? And then you have 6. Ito ay, ano na lang to, pabilisan na lang to ng, ng familiarity nyo sa numbers, like I said. So, practice your multiplication, practice dividing numbers para maging mas comfortable kayo with that, no? So again, nababa na natin yung 4 na isa. Itong 4 na lang natitira. So bababa rin natin siya dito, 64. We have 64 divided by 32. That's going to give you 2. 2 times 32 is 64. Siya na yun. Wala nang natitira. 0. Kaya lang, meron ka pang isang 0 dito, right? Now, when that happens, okay, may 0 ka pa dyan. Hindi pa naubos yung numbers. 0 divided by 32, it's going to give you 0. Or basically, kung ilan yung 0 na natitira dito, idadagdag mo lang doon sa final answer. So, kung kunyari, okay, for example, 100 divided by 1, 1 divided by 1 is 1, tapos, yung dalawang 0 na natitira dito, parang bonus yun. Lagay mo na lang siya dyan. Okay? Lagay mo siya dun sa dulo. So, the answer here is 1,420. Okay? Now that you learned that, ito yung paano kung may decimal at whole number ang nasa loob, kayo naman. Alright, let's see how you did. Okay? So again, dahil may decimal sa left, kailangan mo natin siya tanggalin. I-move natin siya isang beses. With that, magdadagdag tayo ng 0 dito kasi i-move natin decimal place niya doon. And then we can start solving. So 24, okay, hindi siya syempre pwede sa 4 kasi lagpas-lagpas na siya doon. So you can start with 3. 3 is going to give you 3 times 24, which is 72. Okay? Yung 72 na yan, ibabawas natin siya sa 88. That will give you 16. Okay? So, after that, bababa natin ngayon yung 3. 163 na siya. 163 ngayon divided by 24. So, again, you can look at it, trial and error tayo. Ang 24 kasi, ang
times 5 niyan is 120, right? So, sobra to. Magdadagdag ako ng isa pang 24. Yung 144 na siya. 144, hindi ka na pwede magdagdag ng isa pang 24. Sobra-sobra na yan dun sa 163. So, ang sagot natin is 5 plus another 1. That is going to give you 6. 6 times 24 is 144. Ibabawas natin siya dito. So, 163 minus 144, that is going to give you 9 here. Okay, subtraction lang yan, guys, ha. Let me know, gusto niyo rin ba na gumawa ako ng video on subtraction, ha? Just let me know kung kailangan. Kasi, actually, I start out with more complicated videos kasi I thought, kumbaga medyo solid tayo sa mga ganitong bagay. But if you want me to make that, let me know in the comments below para maipila ko siya, okay? So, 5 times 4, you have 1. So, you have 19 left, right? Bababa ngayon natin yung 2, 192. Okay? So, 192 naman, divided by 24 pa rin. Okay? Again, pwede kayo mag-start dito, no? Mag-add na kayo na mag-add. Okay? But if you're familiar with your numbers, you would know that this is 8. Kasi ang 24 times 8, okay, 8, 16, 24, 32. 3 here, you have 16 plus 3, which is 9, 192. Sakto na yan. 8 times 24 is 192. 0, so wala na. Kaya alam, meron ka pang isang 0 dyan. Again, sabi natin kung merong mga 0 sa dulo at ubos na yung numbers, bonus na yan. As long as whole number to, ha, as in it's before the decimal, you just put another 0 there. So the answer is 3,609. Okay, napanood nyo na ba kung paano gawin ang pag-divide ng decimals? Madali lamang ba ito? Madaling-madali lamang ang pag-divide ng decimals. Una, titignan muna natin kung ilang place value ang nandoon sa divisor, tapos i-move natin to the right at madadamay natin si dividend. For example, ganito. 1.2 divided by 224.24. Una nating titignan ang ating divisor. Tignan muna natin ang ating divisor. Kung ilan ang decimal places ng ating divisor, ilan? Very good, isa lamang ito. I-move natin to the right. So, magiging anong number siya? 12. Very good. Ang dali lang, di ba? Tapos, kung ilan ang movement natin sa divisor, yun din ang movement natin sa dividend. Ilang movement natin sa divisor kanina? Very good, isa. So, dito naman ay isa. Anong number na siya ngayon? Siya ay magiging 24.2.4 or 242.4. Let's start dividing. 2 divided by 12, bawal kasi mas maliit, di ba? Kukunin natin ang katabi na number. Madali lang ba? Anong number na siya? Very good, it is 24. 24 divided by 12 is equal to 2. 2 times 12 is equal to 24. 24 minus 24 is equal to 0, bring down 2. 2 divided by 12, bawal. So therefore, kukuha tayo ng katabi niya na number, which is si 4. Dahil kumuha tayo ng katabi niya na number, maglalagay tayo ng 0 dito. Naintindihan? Tapos, 24 divided by 12 is equal to 2. 2 times 12 is equal to 24. 24 minus 24 is equal to 0. At huwag natin kalimutan kung saan natin nakita si decimal point, doon din natin siya ilalagay sa taas. Kaya ang sagot ay 20.2. Example number 2. 6.3 divided by 12.6. 12.6 muna again. 12.6 divided by 6.3 again. 12.6 divided by 6.3. Ilang decimal places? Isa. Ilang decimal places? Isa. Kaya magiging 63 divided by 126. 1 divided by 63, bawal. 12 divided by 63, bawal. 126 divided by 63, pwede. Ilang 63 ang mayroon sa 126? Dalawa. Very good. 2 times 63 is equal to 126. And 126 minus 126 is equal to 0. Let's proceed to another example. Example ganito, 0.00002 divided by 3.762. Now, ilang decimal places ang nandito sa divisor? Bibilangin. 1, 2, 3, 4, 5. So, magiging 2 na lang siya, tama? Kaya magbibilang din tayo dito ng 5. 1, 2, 3, 4, 5. Lalagyan natin ng 0, lalagyan natin ng 0.
Kaya magiging anong number siya? 376,200 or 376,200. Divide natin sila isa-isa. 3 divided by 2 is equal to 1. 1 times 2 is equal to 2. 3 minus 2 is equal to 1. 7. 17 divided by 2 is equal to, ilan kaya ang 17 divided by 2? It's 8. 8 times 2 is equal to 16. 17 minus 16 is 1. 16 divided by 2 is equal to 8. 8 times 2 is equal to 16. 0. Bring down 2. 2 divided by 2 is equal to 1. And 1 times 2 is equal to 2. And 2 minus 2 is equal to 0. Matatira pa tayong dalawang 0 dyan sa taas. Tama? Dahil 0 na lang sila natira at wala nang sumunod na number, ilalagay lang natin siya sa taas. So therefore, ang sagot natin ay 188,100. Naintindihan ba? Let's proceed to our last example. For example, 0.05 divided by 1.25. Ang una natin gagawin, bibilangin ko ilang decimal places. 1, 2, kaya magiging 5. 1, 2, kaya magiging 125. 12 divided by 5 is equal to 2. 2 times 5 is equal to 10. 2 minus 0 is 2. 1 minus 1 is 0. Or 0 rather. Bring down 5. 25 divided by 5 is equal to 5. And 5 times 5 is equal to 25. 25 minus 25 is equal to 0. Di ba madali lamang ang pag-divide ng mga decimal numbers? Huwag tayong matakot sa math kasi madali lamang ito. Hopefully, naintindihan ninyo ang topic natin ngayon. Kapag may mga topic pa kayo or lesson na hindi naintindihan, just call me or just message me at I will reply to you. Tutulungan kita para maintindihan mo yun. Goodbye, good luck, and God bless. See you again, grade 6.